Today, I am going to discuss the topic about application resources. So last time, I have uploaded this PowerPoint presentation in our Google Classroom. But today, I am going to discuss this because parang hindi na natin siya masyadong mako-cover during synchronous class. Okay? So, yung ibang parts dito ay i-discuss ko, but some of uh, the slides will be iiwan natin siya at self-explanation naman yung ibang nakalagay dito. So, basahin nyo na lang yung nakalagay dun sa ating Google Classroom. Okay? So, ang topic na ito is about application resources. So, yung resources na sinasabi dito ay yan yung lahat ng matatagpuan ninyo sa lahat ng folder na nandun sa loob ng resources folder. Yun ay maging drawable, string resource, menu resource, ano pa ba? Color resource, yun yung mga yun. Yun yung mga type ng resources. Okay? So, para sa resources overview, ayan. So, resources are the additional files and static content that your code uses, such as bitmaps, layout definitions, user interface, strings, animations, instructions, and more. So, yun yung ilan sa mga type ng resources. Okay. So, meron tayong types ng resources at dalawa yun. We have what we call the default resources, and the next one is what we call the alternative resources. So, kung titingnan natin dito sa ating Eclipse, and for example, we have this checkboxes application. Yan. So, we have here the resources folder, and we have here the different folders containing the different resources of our application. So, kung papansin nyo, meron tayong uh, 5 folders para sa drawable. So, all of these folders are created or designed to handle alternative resources. Alternative resources po yung mga yan. Then, this one, the layout, the menu, and these values are the default resources of the application. And these values, starting from this one up to this one, is also called or are also called alternative resources. So, bakit sila tinatawag na alternative resources? Let us see on the definition of those uh, types of resources. So, pag sinabing default, it is those or are the resources that should be used regardless of the device configuration or when there are no alternative resources that match the current configuration. Di ba sabi ko, kaya pagdating dito sa drawable, nagkakaroon ng changes when it comes to the drawable images na ginagamit ng application natin kung base sa tawag dito sa resolution or sa settings ng mobile phone or mobile device kung saan na-install yung ating application. 'Di ba sabi ko nga dati, yung image na nandito sa folder na to sa extra high DPI, yung XX HDPI ay gagamitin lang ng application natin kapag ang resolution ng ating device ay extra high. So kapag low DPI yon, yung laman nito ang gagamitin. Kapag medium lang, dito naman ang gagamitin. Pero kung walang nakaset na ganitong alternative resources dun sa ating resources folder, ang gagamitin ng application natin ay yung default resources na meron dun sa ating application. Like for example, dito sa layout, itong layout ay default resources. So, ibig sabihin, kahit anong klase ng resolution na meron dun sa ating device, mapaliit man ang screen yan, malaki, or naka-cellphone, na smartphone, o kaya naman naka-tablet, yung layout pa rin na nandito ang gagamitin niya.
Magbabago yung layout na gagamitin ng application natin kapag siya ay ginamit sa tablet kung meron tayong create na alternative resource which is a layout, alternative layout resource para sa ganong klase ng device. So, yun. And kung mapapansin nyo dito sa ating diagram, ito, so, two different devices, each using the default layout of the application, na walang pre-provide na alternative resource. So, kung sa umpisa, ganito pag sa mobile phone, then, pag niran siya sa tablet, kung ano yung itsura niya dito, yun pa din yung dito. Compared when using an alternative resource, and as its definition, are those that you've designed for use with a specific configuration. To specify that a group of resource or a specific configuration, you should append an appropriate configuration qualifier to the directory name. Kaya yung sinasabing configuration qualifier dito, ito, yung configuration qualifier na yun ay nakikita nyo dito na yan, yung mga yan. XXHDPI hanggang doon. Maging itong mga to. So, yan yung mga configuration qualifier. At yung mga configuration qualifier na yan ay may kanya-kanyang types. Okay? So, ito naman ang itsura ng isang application na mayroong alternative resources. Halimbawa, in-install yun sa isang mobile phone, ito ang itsura niya. At kapag in-install naman sa isang tablet, magiging ganito yung itsura niya. So, kailangan mag-design ka ng isang layout na gagamitin ng application mo para sa ganong klase ng device. Okay? So, always externalize application resources such as images and strings from your code so that you can maintain them independently. So, yun din ang isang reason kaya kung bakit sama-sama dito yung mga resources natin like images. Para pwede natin siyang i-edit, pwede mapalitan, na hindi magkakaroon ng malaking epekto dun sa coding natin. Then, you should also provide alternative resources for specific device configurations by grouping them in specially named resource directories. So, yung grouping ng resources types natin, syempre, so basically ito ay kinuha sa Android Studio, itong diagram na to. So, sa resources, merong drawable, may layout, may map. Yung map ay ginagamit isang type din yun ng folder para sa drawable or image resources na ang type ay para sa icon, para sa icons. Then we also have the values. So ito yung mga resource directories supported inside the project resources directory. And so we have, so ibig sabihin, pag may animation na gagamitin yung ating application, kailangan meron tayong directory para doon. So we have the animator. Pwede rin, yung animator, yun ay para sa property animations. We also have the anim. Ito na yung para sa mga twin animations. Yung color, just like what we have created last time, yan ay para sa mga kulay. Then we have the menu. Yan yung para sa menus. Then we have the drawable. Ito, yung para sa mga bitmap files na pwede mag-store like PNG, JPEG, GIF, or XML files that are compiled into the following drawable resource types. And we have the bitmap files, 9 patches, shapes, animation drawables, and others. Then, yung sinasabi ko sa inyo kanina na mipmap, ito, so drawable files for different launcher icon densities. Yung mipmap ay ginagamit ay sa Android Studio. Okay? Then we have the layout for the XML files that defines the user interface layouts. And we have the values directory. Ito yung pinaka-common din na ina-access natin in our application. So, pwedeng maglaman yung values ng different type of resources such as the colors, dimensions, strings, and styles.
So, how can we provide alternative resources to our application? Paano natin gagawin yun? Ano? So, para makapag-create kayo ng alternative resources, di ba dito, hindi tayo nag-create. Kasi by default, no create yung application natin, meron ng ganito. Ano? Meron ng mga created na ganyan. Okay? So, para makapag-create, you are going to create a new directory in the resources folder named in the form of, and una, meron kang resources name dash the configuration qualifier. No? So, yung resources name is the directory name of the corresponding default resources. At ito yung mga nandito. Ayan, yung drawable na yan, mip, map, layout, then animator, anim, color, menu. Okay, yun yun. Then, yung configuration qualifier naman is the name that specifies an individual configuration for which these resources are to be used. No? Sabi dito, you can append more than one qualifier. Separate each one with a dash. So, as an example, dito sa ating uh, application na ginagawa o na ginawa, so, ito yun, isa sa mga alternative resources. So, yung values, yun yung resource type. Then, ito yung configuration qualifier, yung SW600DP. Then, etong isa, sabi kanina pwede tayong mag-append ng dalawang configuration, one or more configuration qualifier. So, we have here the SW720DP. At sabi, separated daw yun ng dash, kaya nakikita nyo, naka-dash to. At meron tayong land para sa landscape. Okay? So, yun. So, ito. So, save the respective alternative resources in this new directory. So, ibig sabihin, halimbawa, meron tayong panibagong layout na i-create. Halimbawa, may layout ka para sa tablet. So, kailangan mag-create ka ng folder para doon. No? Katulad dito sa drawable na to. Ayan. So, itong drawable na ito ay yung default resource. Then, this one is the alternative resource. At lahat ng folder na yun ay may kanya-kanyang instance nung icon mo at saka nung image, for example, para sa background. So, ito yung mga iba't ibang klase ng configuration qualifier names. So, first, we have the MCC and MNC. Ito ay para sa mobile country code and mobile network code. Yung example ng mobile country code, ayan, 3310. Yung country code naman, yung 004. Yung parang katulad dito sa Pilipinas, ano ba yung para dito sa Pilipinas na country code? Yun ba yung 0 plus 63? Plus 63, diba? Plus 63. Yun. Okay. Yan. So, sabi dito, yung MCC 310 is US, ano? US country code sa kahit anong klase ng device. Yung MCC 310-MNC 004, ito ay network code ng Verizon sa United States. No? Ito ay para sa Verizon. So, lahat ng devices na ginagamit sa Verizon, ang mobile network code na ginagamit nila ay ito sa bansa ng United States. No? Tapos, ito namang isa nasa dulo ay MNC00 ay para sa Orange on France. Kasi itong MCC208 ay para sa France. Okay? Yan. So, we also have the language and region. So, yung language, syempre ito ay English, and kaya yung EN, and FR is for French. French. Yung FR, French yun. French language. Okay. So, then the region, lagi po yung magkadugtong. So, yung region natin, ito ay region ng Russia, region ng France, region ng hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng CA. Okay. So, yun yung mga region na region.
Then we also have the screen size. Yung screen size, whether yun ay para sa small, normal, large, at saka extra large. Then we also have the screen orientation, which is either portrait or landscape. And we also have the screen pixel density or the DPI. Ito yung nakikita natin doon sa ating drawable folders. So we have the low DPI, medium high, extra high, extra high, extra high DPI. Then we also have the keyboard availability. So di ba minsan yung device natin ay nakatago yung keyboard. So yun ay keys hidden. Then kapag mayroon namang keyboard, yun yung keys exposed. And keys exposed. Tapos, pagdating naman sa type ng keyboard, ito yung primary text input method, ano? Yung no keys, yan yung walang naka-virtual keyboard, ano? So virtual yung keyboard, virtual yung keypad. Itong QWERTY, siya ay naka-QWERTY yung keypad at yung 12 key, yan yung sama-sama yung ABC1, ayun, di ba? Yung normal na keyboard na sama-sama yung ABC, DEF dun sa isang button. Ano? Ayan. Then we also have the platform version API level. So version 3, version 4, version 7, ito ay nakadepende sa version ng Android operating system. Ano? So yeah. Some configuration qualifiers have been added since Android 1.0, so not all versions of Android support all the qualifiers. Using a new qualifier implicitly adds the platform version qualifier so that older devices are surged to ignore it. So, yung mga pinakita kong configuration qualifier dito, ito yung ilan lang sa mga kalimitan na ginagamit. Ano? So, meron pang ibang mga configuration qualifier na makikita kayo based or according sa uh, developers.android.com. Ano? So, sa pag-create ng mga qualifier name rules sa ating alternative resources, ito yung mga rules na dapat tandaan. You can specify multiple qualifiers for a single set of resources, separated by a dashes. For example, drawable-en-rus para sa Russia-landscape. So, ito ay region ng US pala yun. Region ng US. So, it applies to US English. Ano? Sa US, na ang language nila ay English, na ang devices ay naka-orientation ay landscape. Ganun. So, the next one, the qualifier must be in order listed in table 2. For example, ano, drawable HDPI port, mali yung ganun. At ang tama ay drawable port HDPI. So, dapat ang susundin ninyo ay yung pagkakasunod-sunod nito. Ano? So, una to, pangalawa, pangatlo, pang-apat, pang-lima, then pang-anim, pang-pito, pang-walo. Hindi pwedeng mauna to kaysa dito. Kaya nung example kanina, hindi pwedeng mauna itong screen pixel density sa orientation. So, dapat ang mauuna ay orientation bago screen pixel density. Katulad dito sa example na to. Yeah. So, we have the next one. Alternative resources directories cannot be nested. For example, you cannot have resources drawable then drawable en. So, pagdating dito, yung alternative resources natin ay hindi natin pwedeng ilagay sa loob ng folder na ito. Halimbawa, meron tayong layout para sa portrait. Like for example, pag nag-create ako ng folder dito na so para mag-create ng folder, right click dito for example, then new, then folder. Then pipili tayo ng lalagay tayo ng pangalan ng folder na yun. Like for example, layout dashboard. Kasi yung layout na ilalagay natin dito sa folder na to ay para sa portrait na orientation. So, finish. Yan. So, yung ginawa kong yun, mali yun. Hindi pwedeng mag-nest or maging nested yung mga resources folder natin. Ano? So, dapat ito ay
naka same ng anong tawag dito, hierarchy dito sa layout na to. So dapat siya ay yan, dapat siya ay yan, katapatan lang nitong layout na to. Ano? So, so we have created a resources, an alternative resource folder para sa mga layout na gagawin natin para sa application na naka-portrait ang ah, orientation. Example lang yun. Then, values are case sensitive. The resource compiler converts directory names to lowercase before processing to avoid problems on case-sensitive file systems. Any capitalization in the names is only to benefit readability. So, ang gagawin dapat lahat dito ay naka-lowercase. Wala dapat naka-uppercase. Ano? Only one value for each qualifier type is supported. For example, if you want to use the same drawable files for Spain and France, you cannot have a directory named drawable res dash rfr. Kasi itong res ay para sa Spain at yung RFR ay para sa France. So, kung pareho silang gagamitin ng Spain at France, hindi mo sila pwedeng pagsamahin sa isang folder. Dapat magkahiwalay na folder yun. Ano? So, you need resources directories. Ano? Dalawa. Like ito, then drawable-res, and then drawable-rfr, ano? Which contain the appropriate files ano, for both of those countries. Ano? So, however, you are not required to actually duplicate the same files in both locations. Instead, you can create an alias to a resource. So, yun po. Pero, kung may tatanong nyo, Sir, paano po na nalalaman ng Android operating system kung aling resource dito sa mga nandito sa alternative resources na yan? Halimbawa, dito na lang sa mga image na to. Paano aalamin ng Android OS ng device natin kung alin ang gagamitin niya na drawable image, ano? Basis dun sa screen pixel density niya, ano, or resolution. So dito nakalagay kung paano nalalaman ni Android yung best matching resource para dun sa application na naka-install dun sa device na yun. Okay? So we have here a flow chart kung saan ito yung susundin ng Android OS para malaman kung alin doon ang gagamitin niya na drawable resource, for example. So, una, first step, eliminate the qualifiers that contradict the device configuration. Ano? So, alamin ni Android OS, syempre, alam niya yung configuration ng device. So, lahat ng hindi katugma dun sa or nag-contradict dun sa configuration ng device na yon ay i-eliminate na niya agad. Ano? Then, the next one is to identify the next qualifier in the table. Diba yung pinakita ko sa inyo, yung sunod-sunod ng MCC, MNC, ano? Language, and so on. So, isa-isa niya yun. Ano? Una, tingnan niya yung MCC. May ganun ba? So, kung halimbawa sa MCC, tingnan niya, do any resource directories use this qualifier? May ganun ba? Kung wala, mabalik ulit. Then, atin na naman yung kasunod, MNC or mobile network code. Kung wala ulit ng mobile network code, atin naman yung kasunod ay language. Then, pag walang net language, mabalik ulit doon at atingnan ulit yung kasunod. Ano? Based dun sa diniscuss ko kanina ng mga qualifier names. Then, halimbawa, for example, sa language, ano? Yung language, ang nangyari is yes, merong directory na gumagamit ng ganong klase ng qualifier. Halimbawa, naka-English, EN. Then, ang gagawin, eliminate yung directories that do not include this qualifier. So, halimbawa, may EN doon. So, eliminate na yung directories na hindi gumagamit ng ganong klase ng qualifier. Okay? Para sa language.
Then after that, continue until only one directory for the desired resource is left. So after this one, babalik ulit dito. At after ng language, yung kasunod nun, yun naman ang iti-test. Ano? After nun, paikot-ikot lang ulit. Ano? So let us apply this flow chart in these resources. Ano? In these alternative resources. Kunyari yung ating application ay may ganitong mga alternative resources. Ano? Ayan. Ito yung meron sa kanya. Yun yung nakalagay sa ganito niya. Ano? Then, ang gagawin, paano natin malalaman kung alin dito yung gagamitin na drawable image noong application. So, ito yung ating mga directories. So, we have the default resource and we have the alternative resources. So, ito ay alternative resources na drawable para sa English language. Ito ay para sa uh, French language at region na hindi ko alam kung ano yung CA. Then, drawable English ang language para sa portrait. Then, drawable English ang language. Then, yung no touch, ito ay touch screen type. Ano? Then, we have the primary text input na 12 key. Then, another alternative drawable resource para sa portrait. Then, naka low density pixel. Tapos, yung panghuli ay portrait. Then, no touch ang touch screen type. Tapos, naka 12 key. So, ngayon, ibabase natin yan dito sa configuration ng device. Ano? Okay? So, ang configuration ng device natin, ang local niya ay ito, English ang language, tapos nasa Great Britain. Ano? Great Britain siya. Then, ang screen orientation ng device ay portrait. Ang screen pixel density ay HDPI at ang touch screen type niya ay no touch. We also have the primary text input method na 12 key. So, ito yung configuration ng device natin. Ano? So, ngayon, alin dito sa mga ito ang gagamitin ng device na may ganitong configuration? Sige. Ganito yung gagawin natin. So, unang gagawin, eliminate the qualifiers that contradict the device configuration. So, ang gagawin ni Android OS, titingnan nyo to at saka ito. Alin yung nag-contradict na resources dito. Ano? So, tatanggalin nyo. So, nakita natin na ang local dito, language and region is English then Great Britain. So, alin yung nag-contradict dito? So, meron tayong nakita dito na drawable FR, which is French na language, at ang region ay ito. So, automatic, ito ay eliminated na. Okay? So, ano pa? So, screen orientation, may portrait tayo dito. So, ito hindi nag-contradict, ito hindi nag-contradict, ito hindi nag-contradict, ito nag-contradict to. Bakit? Kahit na ito ay may portrait, ay siya ay naka-low DPI. Samantala, ang configuration ng ating device ay naka-HDPI. So, kailangan natin itong tanggalin. Then, ito, hindi nag-contradict. So, since na ang pinag-uusapan natin is alternative resources, automatic na hindi na talaga isasama yung default resources. Ano? So, tanggal agad yun. So, ang natitira lang naman sa atin na folders ay 1, 2, 3, 4. Ano? Okay. So, the next thing that we have to do is to identify the next qualifier in the table. Ano? Ayan, sunod-sunod dapat MCC muna hanggang sa pinakahuli. Ano? Okay. So, sabi dito sa ating notes, eliminate the resources that contradicts the device configuration. So, tinanggal natin ay drawable yung RCA because it contradicts the
English, Great Britain na local, no?